Good morning, good morning, good morning po. Isang panibagong vlog, panibagong araw, panibagong pagsapalaran na naman po ito. Ngayon po nandito tayo sa ating munting bahay at wala tayong pasok. Kasi Sabado po ngayon eh. Pag Sabado at Linggo wala po tayong pasok. Kaya dito lang po tayo sa ating munting tahanan. Ito nga pala yung bahay namin mga paps, mga Oragon. Pinagawa to ng aking ng biyanan ng aking yung kapatid ng aking biyanan noong 2003 pa. Kaya nagkaroon kami ng matitirhan. Maraming salamat po sa kapatid ng aking biyanan na si Tita Lita Cabrera. At naipagawa niya kami ng bahay. Maraming salamat po sa pamilya niya dahil ito po yung mga kahoy na yan, nanggaling pa po yan doon sa lumang bahay nila at yung mga simento po, ayun, at least naipagawa yung biyanan ko ng bahay niya matitirhan. Pero sa ngayon kasi wala na yung aking biyanan at nalalaki yung biyanan na lang babayan na dito. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW, ganun din po sa ating mga subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat at good morning po. At may gagawin tayo mamaya, kaya ganito lang tayo. Ito po, makikita nyo po, medyo hindi pa siya ayos pero okay na rin. At at least kahit paano na ipagpagawa tayo ng matitirhan natin. Ayan po yung dalawang may curtain. Ayan po ang banyo at ang CR namin. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan po. Ito po yung aming kusina. Medyo malaki-laki nga rin po yung pinapagawa ng kapatid ng aking biyanan na aming bahay. Kasi meron pa po siyang, ayan po yan. Meron pa siyang taas. Bagamat hindi pa kompleto. At least meron tayong nasisilong ang bubong. At magpapasalamat tayo sa may kapal at sa tulong ng kapatid ng aking biyanan, si Tita Lita. At meron tayong natitirhang meron tayong natitirhang bahay. Ayan, may kalapsyon po sa inyong lahat at sa lahat ng aking subscriber, maraming salamat po. Sana doon sa mga nanonood ng aking mga video, sana wag niyo pong i-skip ang ating ads. Yung aking mga anak ko ay tulog po sa ngayon kasi kagabi yata naglaro sila. Yun lang naman ang ng dalawa kong anak ay maglaro ng computer, kaya sinabayaan na lang natin siya. Ayan. Good morning. Alright. Tayo naman nag-almusal na ng tinapay. Mamaya bibili tayo ng plywood para may gagawin tayo doon sa baba. Meron pinapagawa sa atin sideline, mga paps. Kailangan natin mag-sideline para kahit paano meron tayong magagamit. Ayan. Yan po ang ating mga halaman, mga paps. Marami tayong halaman. Ayan, pag wala tayong ginagawa, tatanim tayo. Ayan. Mega love shoutout po sa mga may hilig magtanim ng halaman. Ayan po, makikita nyo. Hindi ko lang makuha na kasi against the light yung halaman natin. Ayan, alright. Good morning po. Doon po sa mga subscriber natin. Yung mga maraming salamat po nga pala doon sa mga nanonood or nagpe-play ng ating mga video. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Arnel Ardales po, ang aking kapilyedo, kamag-anak. Mega love shoutout Arnel Ardales sa vlog. Ganoon din po kay Maris Matilla vlog ng Finland. Mega love shoutout sa inyo. At saka kay Rosemary Ermac, ang founder ng Lalabs Premier Community. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa kay ang co-founder po niya ay si Maris. Si Maris po ang co-founder ni
Rosemary ng Lalab sa White Tip Community. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayan po. Ayan yung ating mga halaman, mga lalabs. Mega love shoutout din po sa lahat ng membro ng Magic Flex Idol Japper Sniper. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga vloggers, Oragon vloggers, mga Oragon. Good morning mga Oragon. Diyos maray na aga sa Indogabos sa lahat ng Bicolano na vlogger. At good morning din po sa lahat ng mga kaibigan natin sa ibang bansa, mga OFW. Good morning po sa inyong lahat. Sa ngayon po wala tayong pasok kaya nandito tayo sa ating bahay. At tuwing Sabado at Linggo wala po tayong pasok. Medyo malayo nga lang yung pinapasukan natin na tsaga-tsaga muna kasi sa ngayon kailangan natin. Pero naghahanap na rin po tayo na medyo malapit dito sa atin. Yung medyo mga konting oras lang nandoon ka sa trabaho. Kahit na anong oras ka makauwi, okay lang kasi kaysa naman doon po tayo sa Makati. Napakalayo po, kailangan mong gumising na maaga. Kapag mag-overtime ka po, akaway ka ng ating gabi na rin. Dahil sa pagod siguro, sobrang pagod kaya medyo nahihirapan din tayo. Lalo na pagpuyat. Mahirap po kasi mga paps magmaniho, mga Oragon magmaniho ng puyat. Yung antok-antok ka tapos nagmamaniho ka. Nakakatakot yun, lalo na kung may mga pasahero ka, mga paps, mga Oragon. Kaya mega love shoutout po dun sa mga kumpanya na malapit sa atin. Sana po walang age limit sa inyo. Para naman medyo makapagtrabaho tayo ng malapit dito sa ating inuuwian. Ayan, alright. Sa ngayon po, sana makahanap tayo ng medyo malapit na trabaho dito. Doon naman po sa mga meron po kasi nagtanong kung bakit hindi tayo nagla-live. Kung sa pagla-live po kasi halos kung wala rin naman na pupunta na viewers ay sayang lang naman ang oras. Actually sa pagla-live po ay kumikita rin yung mga maraming supporter o maraming sponsor. Ay tayo naman po sa ngayon na-stop na yung sponsor natin. Kaya hindi na tayo nagla-live. Puro ko na lang tayo, uploading na lang tayo. Mag-upload na lang. Ganon din naman po Kung konti din naman ang views mo, okay lang. Sige lang, basta tuloy-tuloy lang. Sabi nga, huwag kang susuko hanggang kaya mo. Sige lang. Talagang ganyan ang buhay. Kailangan makipagsapalaran. Ayan po, alright. Kung doon naman po sa mga gusto mag-sponsor at mayroon kayong gustong tulungan, willing naman po tayong tumanggap ng mga ganyan. Pero kailangan huwag nga natin daanin sa palipad or sa pa-membership kasi kung halimbawa nagpalipad kayo ng $20 sa $10 lang mapupunta sa atin yan na sa YouTube natin. Kung meron tayong tutulungan, halimbawa gusto nyo tumulong sa isang nangangailangan, kung gagamitin nyo po ang aking channel, welcome po kayo sa ganyan. Welcome po tayo dyan. Kaya lamang po hindi po tayo nagla-live. Pwede po kayong makipag-ugnayan sa atin kung gusto nyo mag-sponsor. Kung gusto nyo po mag-sponsor sa ating channel, welcome po kayo. Maghahanap po tayo kung anong gusto nyo gawin sa i-sponsor nyo. Kaya ba gusto nyo tumulong or kumuha ng isang estudyante or mga ilang estudyante na gustong tulungan sa pag-aaral, welcome po tayo dyan. At hindi po tayo tumatanggap ng mga donors or mga tawag doon yung mga ayan, pinapakita ko po yung mga halaman ko. Right, tuyo na yung isa. Medyo nababayaan natin, mamaya ayusin natin yan mga kaibigan, mga Oragon. Ayan.
Kaya po na nasabi ko, kung gusto nyo po mag-sponsor or maging tumulong sa mga gusto nyo, mga halimbawa, meron tayong gusto tulungan. Kung gusto nyo po mag-sponsor, welcome po. Kaya message nyo lang po ako sa aking mga video. Mag-comment lang po kayo, tapos ibibigay ko po sa inyo ang aking tawag doon, yung aking FB. Sa FB po o sa Messenger po ibibigay ko sa inyo para doon tayo po mag-communicate. Maraming salamat po. Alright, good morning ulit sa inyo lahat, sa lahat ng ating OFW. Good morning po. Ayan. Good morning po sa inyong lahat at good morning po. At hanggang dito na lamang po ang ating video at may gagawin po tayo. Maraming salamat po. Good morning po. Salamat. Ingat po tayong lahat. God bless. Shout out po sa lahat ng OFW. Good morning po.